Good morning po mga kaibigan at meron na naman tayong i-share sa inyo na ito nga po meron lang po itong maliit na leak pero malaking pinsala na rin dyan sa ating bulsa. At sana wag niyo pong kalimutang i-share ang ating video, i-likes, at siyempre mag-subscribe. Marami pong salamat. Pagkatapos natin pong i-cut yung ating supply ng tubig, isunod naman natin itong galing sa itaas na koneksyon. Galing po ito dun sa may gripo na flexible hose. Alisin muna natin ito at ilagay muna natin sa isang tabi. At ito na nga po yung ating papalitan na naglilik po kanina. At gagamitan po natin ng dalawang klaseng pangputol dito sa ating PVC. Yung una po ay ginamitan po natin ng cordless na pwede po sa PVC at pwede rin sa metal. At ito naman po ay ginagamitan lang po ito ng ating puwersa na hand crank lang po ito. Ito po ay parang vice grip lang to na naglalak. At yan lang po, ganun lang po kadali. Ito naman po yung naglilik kanina na dapat po nating palitan o kaya alisin at papakita po natin kung paano natin i-upgrade ito na hindi po ganito, na hindi na po siya maglilik. At dito naman po, huwag niyo pong kalimutan na palitan yung kanyang Teflon. At syempre, gagamitin pa rin natin itong tubo na papunta po doon sa outside hose. At ginagamit po ito na pandilig sa mga halaman. At dito naman po ay pwede na po natin ikabit yung kanyang connection na makikita nyo mamaya kung paano natin na i-connect ito doon sa lumang connection dito sa kabila. Sa ngayon po ay ito po yung kabila ng coupling na ginagamit po natin ngayon at hindi po natin gagamitan ng tees. At syempre po, wag po natin kalimutang ibalik yung o-ring. At saka naman po natin higpitan ito ng tama po lamang at wag po natin higpitang maigit, baka mag-crack po itong plastic. Dito naman po, ito po yung kinat natin kanina na supply po ng tubig. At atin pong lilinisan muna na liha at yung kanyang dulo dapat po ay smooth po siya. At dito naman po, ito po yung pupunta po doon sa ating flexible hose. At atin pong inahanda itong ating koneksyon. At syempre po ay ginagamitan po natin ito ng glue. At kung minsan naman ay ginagamitan pa ito ng primer. Sa atin naman po, basta malinis po yung nilalagyan ng glue, ay okay na po na yung glue lang ang ilagay. Hindi po tayo masyadong gumagamit na ng primer.
At ilagay lang po natin ito sa isang tabi para matuyo po na maigi. At dito naman po ay nilalagyan po natin lahat o halos lahat ng may thread ng Teflon. At ito na nga po yung kabila ng ating coupling at inahanda na po natin itong kabila. At syempre atin pong hihigpitan ito at tama po lamang. At syempre ganun din po ang gawin natin dito sa kabila na ihanda na po natin yung ating sinukat kanina at para naman po dire-diretso yung ating paglalagay ng ating mga tubo. At ganun din po ang gawin natin doon sa ibang tubo na ihanda na po natin para po matuyo na po siya at hindi po siya mag-leak. Pangsamantala po na ikabit na po natin yung ating coupling muna at tayo magsusukat. At ito na po yung dulo ng ating coupling na maglalagay po tayo dito ng elbow. Ito po yung ating ilalagay na elbow at puputulan po natin ito ng kaunti. At dito naman po sa labas atin pong hinanda uli yung ating connection. Siyempre nililiham muna natin ito na maigi, saka po natin nilalagyan ng glue at nilalagay na po yung ating elbow. Lagi lang po nating tatandaan pag matapos natin gamitin yung glue, atin pong takpan agad. At ating balik uli yung ating coupling para masukat naman natin yung dulo. At dito naman ilalagay po natin yung tees na papunta po doon sa connection doon sa ating flexible hose. At ganun din po ang ginawa natin dito na inalis uli natin yung ating coupling assembly at nilinis natin yung connection at nilagyan ng glue at syempre ating pong sinukat kanina na ito na po yung final. At ito na nga po yung ating connection at ilalagay na lang po natin yung ating isang tubo na papunta po doon sa itaas. At atin lang pong lalagyan ito ng glue at sinukat na po natin kanina at saka naman po natin ilagay itong tubo. At ito na po yung ating flexible connection, ito na po yung final na papunta po doon sa gripo po sa itaas. At syempre po tayo po ay naghintay ng at least mga 30 minutes bago po natin binuksan yung ating water supply. At bubuksan po natin ito ng bahagya po lamang at atin pong titingnan kung mayroon pong leaks. At dito naman po magtatapos ang ating video. At yung nakita po ninyong website kanina na online business na katulad po nito, sana po atin pong masuportahan at mapasyal nyo naman po yung ating website. At ito na naman po si Pinoy Peña na lagi pong nagpapasalamat sa ating mga subscribers. Marami pong salamat muli.